Inangaro din ni Rugi nga iba sa papagayam ti pagkasalitaan ni pagayam ti nga Judy. Sagudahin nga rin ti surat. Dear Manong Nemy, ado iti mangibaga Manong Nemy nga ti kano kararagsakan nga paset ti biyag ti maysa nga tao. Ket iso kano ti kaaldawan ti kalay sana. Kung naman ti gidaduma Manong Nemy nga ti kaaldawan ti kalay sa ket iso kano pangrugyan ti kalabaryo ti biyag. Tasante nga mo noan niya iti mapasamak bayat iti binulig iti rigat ken namaya panagkaridig iti agasawa. The husband and wife. Ngem karanyak Manong Nemy imbilang ko dayta nga aldaw kararagsakan para kanyak. Apay. Ngamin Manong Nemy iso tinabayagan nga inururay ko. Ti panangikasar kanyak, panangikalay sa kanyak ni Alex. Ngamin adda idin iti grade 3 ni June nga inaunang anak mi. Kastamatan adan ni Lily iti grade 1 iti elementary. Marungaru din nga tawen Manong Nemy agdenden na kami nga nagliblibin kami. Ngam sakbay Manong Nemy nga inak itultuloy ti pagkasaritaak. Nga inak ibinsa-binsa. Kablawan da kayo tinaragsak ken nagasat nga orasyo dita Nemars studio. Ta kay aming nagsaserbi dito yung programa. Kastamatan nagadipada ka dumdungeg ka nagwipuya. Dagiti OFWs. Na naruna kang ka Manong Nemy nga sikat, ti mangururnos, timon, kan mangtedbiag, kadagiti pagkasalitaan. Nembag, kan naragsak, nga kanito tay amin nga sangapada. Kastoy Manong Nemy ituloy ko ti pagkasalitaan. Nagamam mo kami di kini Alex Manong Nemy agtrab-trabaho at iti may sa karinderya isuna agtrab-trabaho at iti may sa nga sikat kendakel nga machine shop may sa nga talyer pagtarimaanan iti na dumaduma nga luklukan na naruna kadag iti heavy equipments grasa idi Manong Nemy ni Alex iti sumrek ti karinderya. Damo pa ilang nga makitak. Damo na ito data nga mission shop Manong Nemy. Sala nasunog idin dagiti duha nga mokel ti matak idi makita kisuna. Ore grasa isuna Manong Nemy nga nabsked, nagwapo, macho. Dagiti patak idi nga serbedura Manong Nemy nagkras na nga dagos. Ti pagpindasan na siya tinakaiturungan ti atensyon na. Nagawa mo kami Manong Nemy, taga Pangasinan ni Suna. Imay dito Ilocos. Ta dito kanong nga ni Destino. Ta dito machine shop na pagpapain na dito Ilocos kat at the main office na di Pangasinan. Nabayag kano ni Suna Manong Nemy, so nga nangato kano ti sweldo na. Balikas la supervisor isuna, mag-supervise ka dagiti agtatarimaan. Yan. Balikas la iso kanot assistant manager. Diyan mo no pagpangas na idi no panganangalukoy na tiriknak tapno aklunek gabuta innem idin nga bulan Manong Nemy agar arem kanya. Inaklon ko Manong Nemy ti panagayat na ket idi metlaeng nga panangaklon ko ken kuano Manong Nemy adda napasamak kada kami ket kalpasan ti tallo nga bulan adda nagpitpitik idi saklot ko. Imbagak ken kuana. Awan ti pagtanagan. Aglibin na. Ape nga libin. Dahil tayo ti saludsud ko Manong Nemy. Agurnong akpay. Para ti pa nagkalaysata. Ti pagpintasan na Manong Nemy nakagatang iti lute. Nga dito'y nangipatakdaren mi ti bukod mi nga balay. Kagangay lang ang balay, Manong Nemy, ada salas na, da approach na, da balkon ako na, da
salas, iso na lang tadulang a kwarto, ti kusina. Abay na tututut kwarto na. Kawan. Nandun extension. Tapos na nikas takit tao. No, manuntut ag baling anak ta. Di ka ag kwarto, sagay sa kwarto. Ayan, Manong Nemy, dito ikong impas nga ni Junior. Nabayag idin nga urahik, Manong Nemy, di pa nanging kasar na kaumahan niya. Tado nga rin di magbaga. Nga, rumbing unay kasar kami. Ato pa kiti mga bagbaga, Manong Nemy, hindi pa bunyagak ni Junior, kada doon nagbaling kumpadre kan kumadre. May sa katukwada, Manong Nemy ni kumadre fe. Nagtrabaho ti tiyandaan. Oy, pilitan niya, Alex, at nagasta ka di kasar na ka. Nataltalagad ka matlaing. No, ada kasuratan na makakitaan at pangigawidam. Tapay? Ano tapay? Ada gwarwaras nga ada asawa na di Pangasinan. Awang ka no, sinalutsod mo. Siyempre, sinalutsod ko ah. Awan asawa na, baro. Apay nga rin na saan na ka ngay kasar? Among ka di nga ti pamatir ka tao. Ha, Judy, kahit krida ka lang. Baka iti may sangal daw, umay rumaot dito, di asawa na. Kat pagsawsawan na ka. Guluan na ka. Mamati akin ni Alex. Talin na dito pamatim. Nagkadikas niya kinagwapo ni kumpadre. Po, ya. Baka dito Ilocos, dito Lawag. Baka hala ka sisikapit ti chicks na. Sikamat, nakarumat. So nga gananad ka, Judy. Mga nagtalinad ka lang nga krida, no kastulaing. No saan na kang ikasar? Aging kanadan kampayan may kadua nga anak ni Dayan, Manong Nemy. Isang singasing kumat kang kuana. Ito na nung kasarta. Apay, isang kakad ka naragsak. Siya ba naragsak? Kang naragsak-sakak manin. Alex, no, ikasar na. Ano namin tirason, no, aping nga. Live-in line ti kayat mo. Uno po nung kaditi ko nada? Nga. Manen. Deta ka manen. Ibag lang ko doon awan ti asawak. Ano nga tanong? Noon niya. Inakagimbiste ka rin di Pangasinan. Di lugaryo. Diyan ka. Malubusan ka. Tapos nagsakit tinakim ko. Ope ko magsakit tinakim mo na mapanag sa di Pangasinan. Nagimbiste ka rin. Nadaasa mo awan. Gabutan. Tigas na nga ramidem. Ipagpakita mo awan ti panagtalik mo kanya. Masaltsud ko man, Judy. Ipatpatignak ka din nga talaga. Ipatpatig ka unay-unay. Saan ta nga nadaanan duha anak? Saan ka nga ipatpatig? Kadya kayat nga mapukaw ka. Di may kayat nga giina nga mapukaw da ka. Lalex. Abi ko man na nang magpakadanagam kasano ko mapukaw da. Kasano nabigla nga mapangkadya Pangasinan kasaan ka doon nagsubsublit kadan namon ti pamilya mo sa diyay. Awan ti asawa ko nakmet. No talagang ako nagsawam. Agkasartan. Agurnong akpay. Ano ko matas kang ornungan pay? Di lang mabaling nga samuntun ng ulitan na. Siyak to. Urayam nga siyak ti mga ibaga. Ngay kasarkan. Lawag. Sige. Urayek. Ang Manong Nemy ako na grade 3 ni June, grade 1 ni Lily. Idi-ijayan nga paiso kanyak Manong Nemy ni Alex. Sige. Nagkasagana kon. Nagkasartan. Agpaiso? Deta amin kaya. Deta ka man agpaiso ko lang palangit. Api ko magasang agpaiso kat. Diba? Imakin ka nga urayom nga siyak ti mga ibaga. Iti simbahan. Ore na simbahan. Ore mapantas di Pangasinan. Tas sa Pangasinan ti pagkasaranta.
Hanggang di nga rumbing laeng, tagapangasinan ka eh. Agbiyahe ta pala mo ang sadyay. Okay na, may di ka matlang. Dito ilatan. Dito pagkasarantang. Naisagara nga ron nga na yung bag, Manong Nemy. Siyempre, ada partisipasyon, dagiti duwangan anak mo. Kat kasan ako nakita damo, Manong Nemy, bilang ko daytan nga kararagsa ka na pa sa tibiyag ko. Idi agmarsa kami, Manong Nemy, kini Alex. Nga mapanin, di sangwanan, tinadaig nga altar. Kat babaen kini Father, isot aramadan na Apo Diyos. Tapno, maaramid, maangay, Manong Nemy, hindi pa nagkalaysa kami, uno pa nagkalaysa kami, timatang ti Diyos, kaya hindi kiti tao. At ti salud-sudi di, apa nga awan ti parents. Medyo midlang katrabahuan na, Manong Nemy, nga panakaamada, itinagbalin nga, panakaama na, Manong Nemy, nga kaduay ni Alex, nagmansa, nga may nangala, nang dagas kanyak, iti ayan datatang ginananan. Ngayon saan nga naskandeta basta tinasken, Manong Nemy kadagkalay sa kami. Gagangan ti seremonya, Manong Nemy, inumampay na ipakpakaamon, sakbay ti kaaldawan ti KASAR. Nasasino, iti manglapad, ti kalaysa, dagiti dua, kas announce ti padi. At parang laeng, kini baganit ti rason. Nagkabakabak, Manong Nemy ng talyaw, itaglawlaw, tilikudak. At nakitak, Manong Nemy nga naka-sunglasses, iti unag ti simbahan. Ang babae, nakaslagandat na tumasudeg, mangitayag ti ima. Nagtibayo ak. Himawamad laing, Manong Nemy, nagparang, nang lapad, iti kalay sa amin. Naangay nga rod, Manong Nemy, kompleto, naanayas, ti seremonya, aging ti reception, may isang function hall. Nangaragsaga kastamad ng dagit anak mi. Kung nangarod ni Alex kadakwada. Dito nurabi anak ko, masapa ka ito maturog ha. Apay papa. Ag-honeymoon kami kini mamangyo. Honeymoon? Ano honeymoon? Kalbasan ti KASAR, so ano ti honeymoon? Dati awan ti makadisturbo ka na kami ti unag ti kwarto mi. Awan ti makaisturbo. Sige, tapno. At dapat ading mi kini Lili. Katkas tangarot tinapasamak, Manong Nemy, dunong tengen, tirabi agpaisong nakakuparar na ginituhan anak mi. Kasla ka barbaro ni ayat ka na kami kini Alex, Manong Nemy. Agyaman na ka, sweetheart. O mamati ka itan. Na. Nga awan pati asawak, nung dikat si kalaeng. Tapay ko na. Tapay. Saan ko mga natuloy di kasarta? No, si asawa. Unyata mo. Baka awan ti coordination ti simbaan dito kaya ni Pangasinan. Tama na yun, nadaman na yung panagatap mo. Kahit mga sawan, maminduma ka mga kasat. Di oray yung mapangkanto ti NCS, NSO. Away na yan. Abi Jack na panunot. Nabahan ako at NSO. Tapos nagkastagat amwag sa Jeno. Adanagan mo, kanadanagan ti asawam. Di mo pa mo dublyan ita. Tapos nagkastagat, sabat ka at mabali na yan. Sweetheart. Awan ti sa bali nga patpatig ko sa nga sika. Da kayo karagitan nagta. Hagyaman ak mga Alex. Diba't patig ka matunay-unay. Kahit na mapukaw na ka. Kaslasan kong kayat pa'y tagbiyag.
Kaslajak kabailan nga ikan di masakbayan na kita anak ta na mapukaw ka. Abi naman nga mapukaw na. Kasanunod na mangagaw kay kakanyak. Diyan mo kidi Manong Nemy kat awanin ti problema at analpas nga ro din di kalay sami kini Alex. Ngam kalpasan ti mga bulan Manong Nemy wen. Awan ti trabaho ti asawa gabot ti Domingo at dakam amin dito balay Manong Nemy. Liplapas mi arig na iti namigat. Yan. Nakadikosan di kiti agkapsat. Nakadikos kami batin ng ag-asawa siyempre. Yan. Kalbas ang anak pa naglabakan managdalos. Ini tagtug at na nagtugtog iti daw ti balay. Sika mati mapamangkita na sinudayta. Baka karuba lang at damoy na buluden ko na ni Alex. Kapanak nga rod Manong Nemy. Mesa analapsat nga babae Manong Nemy nga kataib ko nga ta. Iti ni kwadro iti daw. Ape ka di? Dito ka dito balay dam. Alex? Owen? Sino ka? Mabaling ka dito sumarek? Ada na patikunin yung baga kayong kuwana? Salsalutsudak na sino ka? Isyak ni Margie. Kapinanom ni Alex. Sweetheart, sino na ito? Adi mo ko mapastrakan. Manong Nemy di umasidig ni Alex nakiktot. Margie? Isya ka nagpaiso, Alex. Sumar ka. Sweetheart, pastor ka ni Margie. Manong Nemy, simrek, kaniso damatlatat agsasaritan. Kasla na ipuwerak mo tin. Kumusta? Kumusta di Pangasinan? Nabayag ako ng awanjay. Nabayag ako din dito Ilocos. Ay, dito tayo mo? Owen. Kada lang natin ito problema. Mabaling ka di. Nga dito pa lang agdagos. Gusto palat parang talyaw kanyak Manong Nemy ni Alex. Agdagos? Agyan dito eh? Sweetheart? Siya kaamot kami. Nagaramid ka balay ta nga. Nagparamid ka balay ta nga. Dududot kwarto. Kwarto takin kwarto dagit anak ta. Ori dito hek no kan salas nga maturog. Tapi ngamin, ano nga mo tayo? Margie. Tapi ngamin nga, dito ka nga taros. Aduma dito at mabali mo pagtarosan nga. Iti hotel. Uno apartment. Iso pa nga paggastusa. Agap-apply namin nga agtrabaho di abroad. Sweetheart, nakasagana ka naman nga agad dadto yung salas. Nambigat kan? Sampay nga ron. Bakit nakapsot ka? Sweetheart, yung kamalay dasaran. Siyak? Oo na. Sa nga ili deso na. Sige nga ron, mabiglayan. Manong Nemy agkabagabaak. Adag paraparik na kanyak. Margie, Pangasinan. Nagkapadya Pangasinan. Una na bayagan dito Lawag. Nagtratrabaho siguro to'y. Kat agap-apply ka nung mapanti abroad. Magidagos dito'y kabayatan nga taa. Nga pagpag na natin papeles na. Noon yaman nga papeles dito. Alingagak Manong Nemy di pagsasaritahan da. Pinatadam ko ti lapahayag ko kabayatan nga agidas da sarak Manong Nemy. Yan anad ko laeng nga gunit ti pinggan hunukot sara tapos nawalingag ko ti pagsasaritahan da. Naging ganang ko Manong Nemy. Di ka kalima ilaw ka dagiti anak mo. Ne. Di ka kalima ilaw ka dagiti anak mo kuna ni Margie.
Kumusta dan? Kunamit ni Alex. Nabayag mo tanong dyan nakita ida. Tamani po dito pimanawag di Pangasinan nga mayag dito Ilocos. Sa anak ba ta nagbakasyon? Ano ito sarsalbi mga ina? Ano ito klase mga ina? Kalpasan dadi inaramid mo kanyak? Naaramid mo pinanawan ti anak mo? Dagiti anak mo? Agapad naman tin Manong Nemy. Sasapo, hustong samat ti gunada. Adan samat imununang asawa ti asawak Manong Nemy. Siningag ta saritaan da Manong Nemy nakadesaren. Mabalim mo ti mapamangan, Margie. Galatan, nakadesaren. Kadkaduek. Alex, nasagan ka di ba lakad kaduan mo suna? Agbati dito ita dapat saritaan da. Kadkaduek. Apa nga nasagan kadkaduek? Kadkaduek! Awan sa baling nga naturay dito nung sanga siya, sakti lalaki. Abay mo ito nakasta ka. Kadkaduek. Umay ka, Margie. Kinunahan naman nung Nemy, nagkibinda pa yan. Naskan ka di akibinan na. My God. Diyos ko. Diyan ka mong taramida kita ito gundaway man nung Nemy. Agririak ko ma. Kasla ito iti pa nagririk. Nasaan nga naskan pa yung kadwa ay misunat. Agsaritat ako na kini Alex. Ngim-ngimato a buses, ngimato a dagos di buses na. Itapay lang Manong Nemy nga maingato ni Alex di buses na kanya. Sa dagat nagkibin. Sus Maria. Manong Nemy, sinisiim ko na. Nakalingad na. Al-alingagag ti pagsasalitan. Di makadakas Manong nangandangadwa. Naglabay mo't ni Alex. Kadagsinsinubo naman ten. Ay. Judy. Kapinanom ni Margie. Madamdaman to nagsalita ta. Hanggang na kaya't bayad pa intan. Madamdaman to pa nagsalita ta. Gagawin na nagdaanak mo. Obrada. Alex. Madamdaman doon pa nagsalita ako na. Hana ka mga disturban. Judy, pasensya ka na. Mailiw kami nitong galmay sa kata kami. Ano yung relasyon nyo? Tapos ba kayo nga mailiw itong galmay sa kata kayo? Mabaling ka ni Judy? Di na kang disturban? Ha? Gagawin na nagdadang kurak lang arodan. Di ka kanina pinagtumpan? Agtumpal kaan! Manong Nemy siya nagtungpalak man nga dagos gabot ang itapay lang nga madlaw ko nga nauyong gahim ti asawak nagpungtod. Nga pa na kita yan di dito anak ko itilikod Manong Nemy. Dado bumurahin da. Dagayim talo ka nga duwada nga padadang ubing. Apay ma, napasamak. Apagap-apag kayo sa akin ni Papa. Ano sang ili tayo? Sino sang ili tayo? Babae. Tsaka mo. Kasla imununan sang asawa ni Papangi. Niya? Naririnig po na nuwaping. Saan nakadagos ngayong kasar niya? Tiyamayo kapatap. Si asawa. Saan ka mawatan, Mama? Pubing ka pa, Jude. Amo pala mawatan ti amin. At ka di problema tayo. Saan ka din nga naragsak? Kang kanahin ka ka din nga gap-apa kini Papa, ha, Mama? Jack kaya't nga mapukaw tayo ni Papangi, oh. Di kay kabilang nga biyagin, no? Awa ni Sona. Taapi ko mamapukaw tayo Sona. Nagparparig na kanya.
Kasla, dahil nga Margie, kat isublinan ti amayo sa Pangasinan. Papagayam, intay to'y tultuloy nga ibasa, dati surat. Ti pagkasalitan ni pagayam ti nga Judy. Kada ka di mabalin ang maminduang kasar? Sino ni Margie nga talaga ti biyag ni Alex? Aba kasi dilaing ngayon, agasim, agsinsinubuta pa yun. Mailiw ka na tunggal may sa katakwada. Kahit ni Judy, agbalin to nga nga martir, dati sander tayo, papagayam. Hindi nga rin ituloy nga ibasa, ti pagkasalitaan ni Judy. Diya ka mo Manong Nemy no apay nga nagbaling nga naturay nga Alex iriday di agundaway. Irin to ta siyak kat kaslam. Awan ti pigsak kat kirid ko nga lumaban do adaman nasken nga ilaban ko. Kalpasan ti pananganda Manong Nemy nakita ka naginaw ni Margie. Naging ka nga nagrubuhat ni Alex papanam. Ada papanam mi ni Margie. Adanas kan nga rami din mi. Para iti panag-apply na nga trabaho sa jay abroad. Abay ka nas ka ng kuyog. Tulong ka rod. Agpatpatulong. Kabin ano mga talaga ni Margie. Sa balian doon ito pagsalitaan ti amin. Abay ka sangitan, mabaling ka di. Sige. Basta ako ti pagdanakan. No anyaman dadati panunot mo, ikatam na ita. Gawot na siksik ka lang, ipatpatik ko. Ha? Ken siksik ka lang, asawak. Manong Nemy kasla nalag-anan tiriknak, itiday di nga imbaga ni Alex kanyak. Kad kasla na ulit-ulit nga kunana, awan ti pagdanagam, sika ti patpateg ko, awan pagdanagam, siksika lang ti asawa. At least, nabang aran ti riknak Manong Nemy. Edi sa bali nga bangir, edi paset ti panunod ko, ang mga nukulan na laing ni Alex ti kasje, tapno sumarda nga kung tapno saan nagkagriri. Pimano nga rin digit dito Manong Nemy. Impakamakam ko ang sinaludsod. Mangaldo ka ditoy? Saan? Pangrabingay. Baka maladaw ka mga gawid. Nako. Baka rabinto na gawid kami. Nako. Namo na Manong Nemy nagkibin dalata. Nalapan iti kalsada nga naguray iti pagluganan ba. Tinawagak Manong Nemy ni kumadrik nga fe. Imbagak tinapasamak. Dahil tangamin ti ko nakeng kaidi ka. Di ba ibagbagak keng kaidi ko madre? Nga isut gapo na nga saan na ikasar ni Alex. Gapo ta si asawa. Wala nga may kasar nakmatan. Baka in remedyo naman. Dito lang ano. Baka tilang agbalin no ka nga legal. Diyan mo na kasar. Kahit mo sawin. Dahil pa nagkasar mi ti illegal. Gapo ta isut may kadwa. Kadwa na. Sigaman lang baga nga, di ka di mailiw ka nagiti anak ta, kunana. Oh, sa mo yung baga kamat lang, nangag mo nga, anak klase mo nga ina. Apa nga pinanawam dagiti anak mo. Kas tinaramid mo kanyak. Kunana, di kat nasawan, nag-asawa da idi, naandaan dati anak. Pagkatapos, siguro, naglalaki ni Margie, pinanawan na idang agama. Kat ni Alex, pimanaw met. Pinanawan na dagiti anak da. Aging nga nagsinarak kayo. Nagparang nga baro. Kasano nga dito yun? Di kan tuwad kami na matpati kanyak. Commander Fe, anak na ramidek. Wanang kunana kanyak. Anak kunana. Awan ti pagdanagam, sikat ipatpateg ko. Sika laing tasawak kunana. Oh, kunana lang jay. Tapos na kastan. Mailiw siguro. But ni Alex, di mo nang asawa na. Ay, naku madre, Judy. Si kan din nagtandag akrida. Nga? Wala.
No, sikat may kaduwang asawa na, kasar na, sikat kirida na. Iso nga no, as pagarigan ta, kahit ni Margie, nga alaan da asawa na, nga ihawid na di Pangasinan, awan laban mo. Manong Nemy nakapangan kaming kadagiti ubing, nakaturog pa yan na Diyon kini Lily, ngayon awampay digiti duwa. Tawag-tawag ti asawak iti cellphone na Manong Nemy ng unattended. No agring dinamatsong bata. Kidetak ti oras Manong Nemy, alas 11 tirabi. Naging kangada nagsarding Manong Nemy nga tricycle. At dan digiti duwa. Alakit. Agin, at atibayan ni tunggal men sa kadakwada di. Nabartek da? Kita pala makitak Manong Nemy nga nabartek ti asawak. Sinabat ko'y da. Siyempre, tinulungak ti asawak. Judy, sorry narabian kami kini Alex. Naginom kami. Peksamit ti ilit itong galwesa. Dati-dati ngamin nga kainuman kami. Dito ikam ko mga ginom jag kamabayin kini Judy ko namat ngamin ni Alex. Judy. Alam mo nakalatan ti kwarto. Katsika nga ron. Dito'y kasalas. Nakay ka ni Margie, kasta? Di mo ka di kaya, alright na, nabayag kayo mo ten. Sublatik lang dati asawak. Aga mo matpatik ang kuha na. Nabartik din na. Di na mo ipagbaga na. May kakaro din na kwarto. May kanuan. Ay, Margie, dito ka na. Ang saguin, nabartik ka. Ikaw yung mismo, sakbi nga maturog ka. Dito na nasa kanan na Judy ti pungan kan oles mo, dito isopa. O rita, kudsun mo dito, nalok nang, ha? Sige, good night, sweetheart. Inawagan ta sawak ti sweetheart. Apay siya kalat, sweetheart na hello. Good night. Oray siya ka, Judy. The second one, good night. Alam, taga ibagbaga natin ang babae. Sige ka, tumdungin kang kuha na. May. Takar dyan sila tan. Makan. Manong Nemy, sino katak? Inikat ko Manong Nemy ti pantalon ti asawa. Kada sapatos na. Sa kusinok tandarwaten na nagsando. Si brief lang. Aramida. Kita ka lang mabarte kasto yan. At aramida ito na mo usawang ka. Yan ang makadalagan yan. Basta naikatin sapatos ko kan pantalon ko. Kan nakasando ako. Maturog ka matin. Alex, no adaman kaya't nung maamuan, tunubigatan, maturog tan. Yung sana ka makaturog Manong Nemy. Agsisimparat, dati panunot ko. Bimango na, kastaon at ibig sa ti urok, dato anak ti Diablo nga Margie. Napang ko kinita dagiti anak ko Manong Nemy na mas turog na. Nagsubli ako ni Tisibay, ti asawak. Inlak ko ti Ridaw, siyempre. Inarakop ko. Magatarak. Nagsuyabak. Maturog ak magten ko na, tinakam ko. Manong Nemy, di makariingak. Awan ni Alex, iti abay ko. Nabanan na. Bimaring kwasak. Inanak ti cellphone ko kinitak ti oras, alas 4 ti parbangon. Tibakterak Manong Nemy. Tinurong ko ti Ridaw, inlokat ko. Inwaras ko ti kita, kinitak no, dani Margie, iti sopa. Ano sa dinong ka na ti Alex? Alex? Nagabok ti CR.
Basta na sakit ti pusong ko. Kapag naging mismo. Apay. Kunaklano. Kunamlano. Sige, sumartin. Tulitan di maturo. Manong Nemy, medyo naladaw karakariing nagbabaring kwasak. Awanin ti asawak. Adan iti kusina. Agdin tinulong da kini Margie naglutluto. Hi, good morning, Judy. Good morning. Siya kamo tinalado nga nagriing. Dito to saan ka na nakainom. Ang bartek. Ayan, awanin ti problema. Siya akong tinagluto. Nemars ti luto. Dahil iti mo gusto ni Alex. Alagad anak mo. Anak yo. Siya akong tinang tulong ka takwada itay. Okay, nag-agrubot dan. Pasensya ka yun. Napuyatan ng trabi. Siya ka tinapuyatan, nunod na kami. At aduturog yun siya. Ay, kasta. Okay, nga rad. Nakindasara ko. Ay, ba mo na kita anak mo? John! Ano tanga dyan inaudi? Lily! May kayo ng anak ko. Abay, anak ko no? Akita, ibilang ko na ta idan nga anak, pagpapausa ko na ta. Awan dito digit anak ko. Rimang mangan kami Manong Nemy. Ano nga talaga dito yung mapaspasamak, Alex. Okay. Sorry. Kabayatan ng ilaklakad ni Margie, ito yung papeles ng agabroad, dito na pailang. Yeah? Dito yung agawid, dito yung maturog, dito yung agrubuat. Orita, nung maprobranan, awan tumatin. Awan tun ti pasalsali. Pasalsali, awan ti pagdanangang Judy, adalagid ti kundaway ko, siyak nagdalos, siyak tagluto, siyak ti mga sikaso kadagit anak mo, anak yo, siyak pa'y taglaba, siyak ti makamu kadagit ti masapsapol ni Alex, kada nang arti ubrakon. Hindi, supervise kalatan. Isak ti mapamang sundo ka na iti anak yo. Isak ti mangitulnog ka dakwada iti eskwela. Kasla mo lang agawan ng kanyak ti asawak kan iti anak ko. Hey! Kahit ko lang tumulong. Ilawlawag mo nga nalaing Alex. Judy, habang nga dagtoy, tapno masupapakan na dyan kang kanin, nagad pa nagkasera na, kahit na tumulong. Saan ka nagre-re? Hindi mo kadi kaya, Judy, nga makatulong nga. Na klase nga tulong. Imbas nga sikat mga ramid siya kun. Uno aramidin ta nga duwa, at tinulong ta. Sala malibagbaga nga, may isa nga lalaki, iti duwa babae. Nukasat pa nang ipagkarop mo. Okay lang. Hindi ang jaklamo na imuna ka na ta. Hey! Mga antayon! Sa bali man ito, pananto sa salitaan nyo. Dada pwede kito ubing, dumdumingay ka lang mga antayon. Inya ti pa Manong Nemy ni Alex. Kasi nga rin nagbaling nga anayas ti amin Manong Nemy. Tumultulong ni Margie kadagiti aramid. Nalablabas pa din ti aramidan na. Tanong kasi nga masapa nga odda dito balay kat mapangko itulnog buno asunduan digiti anak ko iti eskwela. Ayan, isuntun sumabat Manong Nemy. Kini Alex nga mangitad kadagiti kasapulan na. Nakaw. Hamon nga ramidan dito, siya akong timaramid. Siya akong gawatawang ka, nabamat ina, sinukon digit anak mo. Kanada pa yung nagdimanamdamag ko Manong Nemy. Ni Kumadre Fe, iti na minsan nga awan ni Margie, tanapan na kano, pinalo up ti application na. Timawag kanyak. Hello, Kumadre. Hapay. Nakita
nilakay mo. Kasi ano mga kakitam nilakay mo? Ino tinakakitam ka na suna ati talyer, iti mission shop. Haan, napanak itimul, nakita kisuna. Iso tayo dyan ka dito kinadwa na? Napinta sa babae na po daw. Iso ka dito iti Margie? Anya? At itugbook na, saan ka din? Uwin, napudaw kung sika. Kimampo sa tiro pa na, sika kat medyo nagbarintog. Napintas ka, tisimda ka napintas, isuna kat madlaw mo nga talagang naruwang mag-make-up. Hangata. Naggapuan da. Susapo. No, awan di kiti duwa dito balayo. At dada dito rawaring ag-date. Alapad asem, ingka ija taljerita. Awan suna sa jay. Anya ta mo, baka check in da, papapas da. Awan ti gundaway da trabi dita. Amgan da na matugtalam. Baka ti aldaw, iso panagaramid da. Fe, tultulungan ako no, rub ti problema. Ibagbagag lang ti pod no, tapno amom ti aramidem. Anya trumbeng aramidem. Papanawam ni Margie dita balayo. Kasi no, agpesong legal nga asawa na. Iso nga rod nga, tuntunem no anya dahil ta, no anot akam mo, no kirida ka, no sikat asawan, ti asawam, uno mo kunana nga, siyak ka no ti ayaten na. Siyak ka no lang ti asawa na. Kitapi nga sa mo akasalita ni Margie. Kasta ka di, una ni Margie tuntunem. Padasam nga apaan, tapno ni kasta kat madlaw mo no anyat aramidan na. Naramid ko't na minsan na ita. Nasapa nga si Mangbat ni Margie. At dapat lang nag-eskwela kita anak ko Manong Nemy. Awang pa iti oras nga naksuko na ito. Margie. Ay, Judy. Mabaling ka din ang sarita at tinalapat. Ang sarita at tinalapat. Apay, andiyan na talaga ti panggap mo iti asawak. Asawak ko na. Asawak. Kahit mo tipakita kang ka marriage contract me. Kahit mo ipakita kang ka. Timun una nga marriage contract na pinirmaan ni Alex. Oy, tapno ibagag kang ka, Judy. Siya ti kirida. Siya ti legal nga asawa. Nag-asawa kami kini Alex, nadang kami dito ang anak. Pinanawan na kami. Isang harabag lang itong tunan ni Sona. Kat ingkari na kanya. Nulakid dita, may kanide na pinasagundaway. Mapangkamton sa Japang gasina, nagawit kamton. Kawawa naman kayo nga mag-iina. Saan nga po doon na ita? Gaputa, manggulgula ka lang, nasking nga pumanok iti dito nga balay. Ada karbang iti dito nga balay. Awang karbagam iti dito nga balay. Apay, gastos mo? Gastos ti asawak. Oy, gastos ti asawak. Tsakti mo na nga asawa na. Tsakti legal nga asawa ni Alex. Bimara ti saritaan, Manong Nemy, jak na pupuutan, ginampatak ti ulo na nagpanangit kami. Pimangat-mat, bimalas daytan. Diyan mo, ada siguro nang itawag kini Alex Manong Nemy. Ada mapaspasamak kada kami nga duwa. Iso nga nagdardar siguro mat Manong Nemy nga nagawid kat iso na magsina kada kami. Wen, nariknak, nasaktanak mat kada gitong pakaramot kan pungot na numampay binalas ko mat iso na adadang isot nasaktan. Yung kaslasyak na dadang nakasaksakit, nakakaasi Manong Nemy. Gabuta, kunakit din ni Alex, inanano ni Margie. Abi nga tinangram ni Margie. Abi nga pinungot-pungot mo ni Margie. E dito ta nakita naman Manong Nemy, bimbinalis ka mang pimpinungot. Tikunala ko man, api ag pimpinungot kayo, api ag dindinang rang kayo.
Isukid din ti. Isukid din Manong Nemy ti kasla. Maman na ornosan di buhok na nga mapurusan. Isukid din ti alaan na nasakit ka di. Nasakit. Imbes ko mga siya. Ang sakit naman Manong Nemy. Kapoy ti dahil nga napasamak. Nagpupukak iti kwarto. Dito yung nagsangsangit Manong Nemy. Jack rimrimuar ore kas taon iti panang tugtog ni Alex ti kwarto. Tigri daw ti kwarto. Ison tinapan ng sukon kadag ito bing ni Margie siguro at nagluto. Ida kitak ti oras alas 7 tinabi. Ni John Manong Nemy tagtugtugtugan ni tiri daw ti kwarto. Napanggwilo ka tan. Ma, magantayon. Apay namin, anyat na mas pasamak. Mahantay ka noon. Umuna kailatan. Orit at damat. Di asawa ti amayo. Na magiloto ka na kayo. Hindi ito sa salita, Mama. Alomay ka na at no saan ngagungit ni Papa. Sikan sabat ngamin ti kontrabida. Anak ako nam. Nakanganggam tayo ta. Ni Mama. Kung nangarod ni Tita Margie, nasyat ka naman isuna, ng apapaam ngamin, kaslaki ni siyat nagluto. Siya kong kontrabida. Alaw may kamanganin, Ma. Tako na ni Papa, ang salita kayo ka ng siyat no makapangan tayo. Manong Nemy gabot na mabisinak. Napanag. Namunang tagab-abay na kiti dua. Ngakurang na lang sinubo naman yung padasa yung nagsinubo. Barsaking kati pinggan si Ina po yun na. Kamsan naman nga naramid Manong Nemy. Hanggang nalpas kami. Hindi malpas ako ng mga nagsubliak mo dito sila. Bayam nga sa tagasikaso. Nairadabak siguro Manong Nemy ti 30 minutos. Agbalawak bakit mo. Dagiti matindot na nagkaida ko na. Hindi rumarati sila. Maturog man ni Margie. Alex, ayan mo. Nagkapoy ti CR. Naging tuturog ni Margie. Kat ni Alex napamati CR golpe. Idada kami ni Silid may Manong Nemy ka ni Alex. Kung namin tayo nga pagsalitaan na trumadamdam ti amin. Alex, di akong kaya. Nagulon ti amin. Di akong kaya maibturan pati sa udig iti tao. Nakalalas di mapaspasama. May sa nga balay, may sa nga asawang lalaki, duwang babae. Sino ka na kami nga talaga ti asawam? Dumungay ka. Tilawlawag ko kang gati amin. Ni Margie ti first love ko. Ha? Ubing kami lang idi. Adda kami lang idi ti high school. Idi adan relasyon mi. Nga doon paspasama ka na kami. Saan ka kaya dagiti parents na? May laban mi di amin. Nagdan na kami. Nagkasar kayo? When? Basta. Isutib mo ng asawa. Yung kasar mo. Katpundot ko nada nga siyak ti kiridam. Dungi ka. Ilawlawag ko kang gati amin. Kahit ko nga balsen ni Margie, dinarabit na kanya. Anak kahit masawa ng balsen.
di panagdan nami, nadaan kam ti duwang anak. Saan nga nagbalingan na pudno kanyak ni Margie. Nakirelasyon ti sa bali nga lalaki. Kanya, ginliban na ka? Uy, ti sakit tinakam ko. Pimanawak sa dyan pangasinan kay Mike dito eh. Gayam, sigon ka ni Margie. Pinanawan naman nagiti anak mi, bati na ka nagiti naganak kang kuwana. Kat imay damat dito Ilocos nga kaduana na di kamalala na. Kat naumamatan di lalaki na. Adamatan sa bali nga babae na. Ngayon ikasar na. Iso nagbaling nga kakaasin ni Margie. Ita kayat nakapasublian. Pinanamnamak met. Ngayon di ka mo dyan na saan po ito nga. Saan ak ito sublikan ko. Di ka maawatan. Diyak maawatan na di ka prinsipyo, Alex. Kasano nga pamalas ti bagbagam. Ito tamariribok ti pamilyata. Wala tamang tumati sa mga. Mapan tumati na Jabrod. Ngayon, ti issue dito ita. Ing kasar magayam ni Margie, apa yung inulit mo, tinagkasar, apa yung kasarnak mo. Maturog tan. Handa pa nga maturog. Ulitek. Sikat ipatpatek ko. Saan ko nga pagan ano ni Margie? Pagan ano pa iti babae nga nang lipot kanyak? Ang pingargad na to eh. Mangnamnama nga ron. Ngagsubli. Agsubli akin ko. Di ka maawatan tumit lang ti amin basta maturog kan. Saan tulagtal na ti panunod kendrik na, Alex? Inton saan ko nga makita na itang Margie dito i balay. Manipod di adahan. Nagulon ti biag tayo. Gusto nga papanaw mo ito kumanday dyan nga babae no talaga nga pudno siyak ti pudno nga asawam ken siyak ti patpateg mo. Papagayam sa dinong ata talaga ti pagtungpalan dito nga pakasaritaan ni pagayam tayong Judy. Pudno nga ta digit bagbaga ni Alex Kenkwana. Namindwa nga nagkasar ni Alex. Kasano day dyan? Ito na, intayon ituloy kanamuan sa dinong pagtungpalan ti pakasaritaan ni Judy. Manong Nemy, kasla makulkul ti panunot ko. Diyak amot gusto. No pa'y kasta, adada mat nga mangpatpatid ka tiriknak, ti pamatik, ti ulit-ulitin, ti asawak Manong Nemy nga ni Alex, nga siyak ti pudnong ay patpateg na, nga siyak ti pudnong asawa na. Nasalud-sud ang ba't kang kuha no kasano nga napasamak, nga naminduhan nang kasar isuna. Isumat no kan ti panangibagahan nga basta imulam ti panunot mo nga sikat ay-ayatek, sikat ti pudpudno nga ay-ayatek, ken sikat ti pudno nga asawa. Sana ibaga nga ulit-ulitan no ka Manong Nemy, pagananok pa na dyan nga babae. Diyak kayat ti babae nang lipot kanya. No pagpilyan dak, sikat kayat ko. Ngam no ibaga Manong Nemy nga, agsasangong kami nga talo, tapno ibaga na nagita, di naman nga kayat. E din to, tani Commander Fe, Manong Nemy, sumutimang sugsug-sug kanyak.
Papanawin na dyan nga babae. No, papanawin ko, madre. Di namat kahit ti pumanaw. Taapay. Ibagbaga na, damat karbangan na. At karbangan na. Kamat ha. Asawa ng roommate ni Alex. Makaulaw kayo. Makagulo kayo. Tadyak kayat. Kat numapukaw ko ni Alex. Diyak kabaylan ng biyagin. Kanikan tinaray kamasakbahay na kita anak ko. Numapukaw ko isuna. Kasano nga mapukaw mo? Kat nagbaylay ka ni Margie ang mangiawid kang kuha na di Pangasinan. Nga mo namat ni Alex keng ka. Nga di ka mantanagan. Kamuta sikat ipatpatig na. Kan sikat ipod nung asawa na. Dadat mang patpatib ka rin panunod ko. Ano nga ta si Kanong? Umasdag ka abogado. Ha? Ano abogado? Tapos mamam ti legal. Kasano nga doon ibaga di abogado nga di umuno na nga na kasar iso illegal. Nga ori no siyak ti putput nung ipatpatig ni Alex nga dakdak ti kalintigan di muna nga na kasar. Wala ya. Fair na taramidek. Saludsudam no taramidek. Ibagagmat kang nga papanawam. Papanawag kasano din namat kayo ti pumanaw. No di na kayo ti pumanaw. Orahe mo nga isot agboluntaryo a pumanaw. Manong Nemy na minsan pa nga nagapa kami. Kini Margie. To imagine, kasla, nasa sadagan tirik na, dagit anak ko, kayang kuha ng amitin siya. Kasi tinaminsan, Manong Nemy, itulnog ko dagit anak ko. Mama, saan ka nung sikat mang itulnog kada kami? Hana? Sino nga rod? Ni Tita Margie. Sinag ko na. Ni Tita Margie. Kadadang tong palon niyo iso na, siyak. Kahit naman itungulong mabanbanog ka kami. Ano mo mabanbanog? Kita ngamin talangam kantilangana. Napimpintas nga amangin ng imsis ka. Ano to ko lang dyan? Pudnumat mama. Kasano kang kanayan nga kurkurat tamugin mo. Hanggang punto dyan ko nak mama. Wala problema ak. Ba't depresa ak? Nagasto yung mamaspasamak. Iso nga, ngunit nga peso, kimutong ako. Iso nga, kayatin ni Papa ni Tita Margie ng sikata, bye-bye amat tibagin. No, kaya anak ka mapasamang tikasta. Jun, among ka dito bagbagam. Kaya't mo ka din nga, agsina kami kini papang mo. Sa mga ngamin ipalpalubos ang mama. Kang kanayin ka kami nga agong ungit. Apapaim digit idua. Kang kanayin kang sangsangit. Di na tatsamat ang sangsangit ni Tita Margie. Na isam latta. Na nagsakdalatta kini Papa. Ibagam ka di manin na siyak ti kontrabida. Saamat hasta mama. Saan naman patag ka na kayo? Siya ko nun ni Margie. Si kalat na mama at si kamat ni mamang ngayon. Ngayon, pintasing hanggang aming nagpungpungtutan, hanggang sangsangit, umisam ka. Lang amin ti kapungtut mo, lang amin ti kami suot mo. Diyos ko. Sige ma, teta ni Tita Margie, isot nang itulong ka na kami. Saan? Siya? Hey, siya kon. Tayo sa tabagim. Margie, gusto ko na ni June. Gabuti ka pupungtot mo, kapapanunot mo, mas pasamak. Ang korter tamugin mo, hamon nga si kaso tabagim. Hindi mo ka di madlaw ng pasariawan ni Alex dito si Ibay mo tirabi. Uno saan? Love na dagundaway may amumlatan. Kita kayo sa sentro. Okay, guys. Dayon. Margie, siya timang itulong kadakwada. Saan ang taginanaka? Langam tinabanog. Kasla, bakbaklayan si bubukal ng lubong.
Let's go, ubing. Sige, tita. Mama, ingkag digos hanggang sa pinagdigos. Ha? Mama, Manong Nemy, Jack, kaya't nanugutan siya akong ti kontrabida. Siyempre ka, namanang nagsarming ni nagpesumad ganti ko nada. Ano ito nga nalangak? Diyos ko, ya. Napanag nagdigos Manong Nemy, oray amok na nagdigos sa kitayan. Pinadas ko nga, minik-apan ti rupak. Kaya pagkapamal lang nga pulbos, umisamak. Nagrigatan ti umisim, gabuti kas nga problema. Hindi agsublin Manong Nemy ni Margie. Oy, agsarita tat nalapat. Oh, ano naman ito problema? Masangom ti makiapa? Di mo ka di amo, no anya ti panggap ken ka ti asawak? Oy, siyakti mo nang asawa na. Asawa ta nga doa. Ngam siyakti legal, gabuta siyakti mo nang inkasar na. Ano nga talaga ti panggap mo iti asawak? Iti asawa ta? Simple lang. Kasmadlaw mo. Ha? Napimpintasak, abos na napimpintasak, ngamisis ka, amang itan, gabuti kas tangalangam. Oh, agbalbalig ako nga mangagaw ken ka, mapasubli kanyak iti asawa. Ken baka sumuhurot pwede kita anak mo. Siya kunti agbaling nga inada. Ken agmay-may sa kapiman. Oh, yup ka. Patasem. Pungot naman eh. Napigpigsakim si ka. Tahan ko na makapangpanganin siya. Ket okay pala panangan ko. Hindi mo kadiam mo. Nga balbalsen na ka lang ti asawak. Balbalsen? Kasano? Sana kang ipatpatig. Siya ti first love na, first love ko man isuna. Sana kang ay-ayaten, siya ayaten na. Siya ti pudnong asawa na. Ketsi ka, balbalsan na ka lang, gabuti inaramid mo ken kuana. Di ka mawatan. Panamnamaan na ka, ngagsubli ka isuna ken ka, ngam kinapudno na kit saan. Di ba, mangnamnama ka, ngagsubli ni Alex ken ka. Ngam kinapudno na kat saan. Di ba, nasakit nga awatin dahita. Imbaga na kanyak, di nakapagan ano, gabuti pa nang lipot mo ken kuana. Di nakapagan ano, gabuti saan ka mapnek ti may maysa. At dalang haro din isuna, simurot kapalit sa bali ng babae. Umano lalaki kunak kuma. Awan serbim ka nung nga ina, tapi nanawam dikit anak mo. Yung baga ng tigastakin ka? Hoy. Kita anta lang. Ha? Agora ka. Awang ngamin kanyak na ti marriage contract mi ket. Agawid ak sa Japan kasinan, ket iti panagsublik, itong paktukin ka ti marriage contract mi. Ha? Nagpakada nagpaiso Manong Nemy ni Margie. Sidadan niya kak. Inaksarong karan na kita anak ta. Kat, awan timited mo katakwala. Ngay batik, sakbay nga madumanon ito pa nag-flight ko. Naprobanan ito pa nagtrabaho ko sa Malaysia. Babay tulong mo. Ngayon kahit ko kumanganda, batik ka na kita anak ta. Sige. Ikan ka ti para katakwala. Pangalaan, titad mo katakwala. Kinuna kang simawat, Manong Nemy. Bayam dawan tinawatek kang ka, bumaliak. Ngayon, bas ko mga agserbi kata kami, iserbi mong katakwala. Judy, amo ka man nakawat ka. Anak kumatida. Abi namin kasi kang kiridat na tangsit. Saan nga siya tikirida? Wagtal na kayo. Sige. Ikang katibati mga kwarta ka na gitubing. Agawid ak sa Pangasinan. Tanakanan na di
Kaso, di marriage contract ta. Amo, ni papat na nang idulin eh. Ang awang ngamin ti kopya. O ipakita kayong kuhan na, hangamin nga mamati, sweetheart eh. Nga siya timo na yung kasar mo. Sige Margie, sakti Margie. Sige Judy, see you. Apagbitak lang. Hindi awanin ni Margie, Manong Nemy. Ano nga talaga tagpepeso, Alex? Saan ka ulit mo? Nga siyak tipod nung asawa mo, kim siyak tipat-patid mo. Rumbay nga nga mamati ka. No talaga ko mga ipatpatid ko pa lang din yung Margie. Apay nga siyak sumurot sa Pangasinan. Kat panawan kayo. Siya tipat-patid ko. Gabuta, pad-check nga sa mundo maramid tinaramid na. Di pa nang lipot na kanya. Sa mesa, nakadagdakal ti basol ti pamilyada. Mata pobreda. Di na kaya't nagiti naganak yung kuha na. Apeng nga nga nagkasar kayo? Tap na nagastakat. Saan nga makuna nga aganak abalasang ti anak da. Di na kahit ti may babay. Ngam da dyan nga inarabid na. Nakikamalala di anak da. Di adad da nga nakababain. Iso nga patsyang maron nga kahit ko pa lang suna. Apeng nga nga makiromansa ka kinkuha na. Apeng nga saan ka makuni. Pudno, di ba? Agot hotel kayo. Uno saan kat no. Naimas turog ko dito kay agam romansa. Iti o nagtibalay ta. Lalaki ha. Sa dinteng matigundawa nga mabaybay ang tibagin. Kahit naglabsat ni Margie, sayang. Gago! Di ba? Pasat ti pamalis da jay. Di ka maawatan na Alex. Gabutin di mo kalawaan ta panunot mo. Iso narigat ka makaawat. Ano ka mapinagtalin na mo nga talaga nga mamati ka kanya kasi katipat-patid ko. Kasi katasawa. Kat saan ka kuma nagmurmuragrag kada nagpampanunot, idiragsen, nagproblema. Hindi saan ko makastat lang amita. Pati na kita anak mo, anak ta, madlaw da, bumakit ka una yun. Gabatintad mo nga problema, gabatintad na dyan nga babae nga problema. Ayusin mo ang tibiyag mo. Ako ba ti problema? Tsaka lang ti mga aramid ti problema. Makalawas Manong Nemy, ti kaawan ni Margie. When, agrupo bata kiti nga mapanin, mangsukon ka na kiti anak ko, kiti eskwela. Idudumteng ni Margie. When, naliday tilangan na Manong Nemy. Margie? Nagsublikan? Oh. Itama ba nga, di mo amot umisem? Itama ba nga siya akong tumisisem? Ano, nagbaliktad ka din di amin? Sakbay ko nga. Madano ng flight ko nagturong sa Malaysia pa nagtrabaho. O dumawat iti. Pamakawan mo. Pamakawan? Agpagpakawan ka kanya, Margie? Gabot at basol ko kayong kasang kadi. Gabot sa sibabasolak. Ginulok ti biyagyo. Pinagproblema ka. Imbagak na kita sa akin rumbing kung mga imbagakin ka. Kahit ko nga nalagaan ti barukong ko nga mapanagtrabaho. Iso nga, pakawanin na ko ma, Judy.
Well, no anugutin dagiti basol mo nga panangriribok kanyak kada kami. Kaya no anugutin ti nga basol mo ti panggap mo nga mangagaw kanyak, mampasubli kanyak. Kaya ni Alex. Si papakawanak yan ka. Nga, saan mo ka din ilaban? Nga si katilegal nga asawa na? Saan ka din nga magam nga tipa nagsublim kat ipakitam kanyak ti marriage contract yo? Ayan na. Awan ti pakita ni Papa. Ket, saan nagayang inrehistro? PEKE gayam ti kalay sa amin kini Alex. Isumadlagayam nga nakabagkalay sa kayo kapata. Hamad nga na iristro. Samad nga na record iti kalay sa amin. Nga na jacket aramin ni Papa. Tapno saan ko mga nagtutuloy nga na kami. Kini Alex ti amin. Nagbababawi mo ni Papa no apay kasi dyan tinaramin na. Kahit na kumambat nga tuwarin ti bindod na. Iti pa nang itagbat na iti padungan din na pulos kayat ni Alex ng baling nga manukang. Ngayon saan nga magbabawi pa iti amin. Siyak tinagdin nagakirida ni Alex. Kasi siya katilagal nga asawa na. Kenpod nun ti ko na pinanang naman na tapno lang masaktak na kalpasan na. Ngasan naggayaman nga yaeten. Tadinakmad gayam. Dinakmad gayam pagana nun. Nakadakdakkel ngamin tinagbasulak. Inlaban ni Alex, ti panagayat na kaniyak. Kontra ka nagnagan na kaniyak. Kaya niya tinaramid ko. Nakakita ko lang, hindi ko guwapo ng misuna. Pinanawag kita. Iso kapilitan nga napanawag matigid anak ko. Imbagda nagbalingan na siya at nagdagan na kaniyak na nga si kaso ka na kwada. Siyak naging basol ti amin. Nasaan ka nagbalingan na pudno. Siyak ti kontrabida saan nga si ka. Judy. Sika din nagbalingan na pudno. Kaya ni Alex. Naman pwede sumagmanong alawas kat nagbaling ka, MARTIR. Mabaling ka dang nga araw kupeng ka, tapno adad ng hamapne ka, nga si papakawan ka kanya. Naging narakop kami Manong Nemy kini Margie. Itinairot. Pinapaprusak ti buhok na. Piningpigpig ko ti habagan na. Margie, sampay nga nalado ti amin. Nagtrabaho ka na siya at jabrod. Tapno, may kamtinaran niya ka masakbahan na gitidungan na kiyo kini Alex. Bayan, tatsak ti mangiduron kini Alex tapno suportaran naman ti anak yo. Adalagan di mabati para kadagit anak mi. Ikarik kang ganeta. Siyak ti mang dagdag kini Alex to nga mang tulong kadagit anak na. Putot na king ka. Tapno duwa kay matlang agtinulong para kadakwada. Naragsakak tulaw na yun. Madamag kong makapagturpusin na kita anak yo. Akas tamat iti kinanam na makapagturpus na June kinidili. Idaw-daw ito'y kinapod Diyos nga sabi ko mata. Awanin din sumangbay a problema ka na tayo. Ken makasarak kan tumatin ti pudpud ng lalaki para ken ka. Ken sa munton nga naramidin ti mangdipot iti asawam. Agnanayon to nga laglagi pagdeta. Judy. Kanagyaman my friend.
Manong Nemy, da kami, siya, dagiti duangan nakmi, tinang itulnog, idi, kini Margie iti airport. Idi mapanagtrabahon sa di Malaysia. Naisam nga naragsak ni Margie, Manong Nemy, nga nangikaway ka dagiti dakulap na, idi sumray ka nag-check-in. Naragsak kami met Manong Nemy, nga nang malubos kan kuhana. Ken uray, idagtayaban taroplano Manong Nemy, sinipsiputan mo. Idagidak dagiti anak ko Manong Nemy, nakaisisam na. Kuhanan ti problema tayo, mama. Ngawang kumanda sa bali pa nga dumdum tayo ka problema, anak. Saan nga si kandi kontrabida? Si nga talaga ti bida, mama. Manong Nemy, nadan kami di komunikasyon kini Margie. When? Tumawag, magpapakumusta, si putang ni Alex, baka no, kalpasan kanyak, baka da sa bali. Napudno kanyak, si kamamat kat, iti bimailat lang, iti. Nasin pa talaga ni Alex kat. Kamusta man dagiti anak yo? Okay naman, naragsak naman. Kat dagiti ubing yo, okay naman. Kat sika. Naragsak ako, tawan ka ng kontrabida, gaga. Iti agdama Manong Nemy, adan nga padpada iti college, iti duangan nakmi. Idinto, tanakaraduaren, ti inauna nga putot Manong Nemy ni Alex nga anak ni Margie. Naminduha mata nga nagbakasyon ni Margie Manong Nemy, kat nuwas na nagbakasyon, umay lang at nga umay dito balay. Ngayon saan ng umyan? Manong Nemy, kan saan dan nga, andan na inaramid kasi inaramid tayo di. Manong Nemy na maminsan, kas ladyak patsyan, di kiti pasamak. Di kiti agbalin na suot, tapno, masuot, no kasano ititibker, ti ayat, titong kalmaysa. No nagbali lang katangan na lupoy, siguro, siyak ti pimanaw, no, inalak na kita anak ko kit pinanawak, idi ni Alex. Ngayon sa anak ka nag-iboy, ta talagang inlabang kumatikalintika, nga siyak ti pamatik at siyak ti pudno nga asawa ni Alex. Kaya namati ako matatalagang nga nagtalinaed ti panagayat ni Alex kanya, nga saan nangin patagpay ni Margie. Agaman ako na, Manong Nemy, ti anos mo nang ibasa, kat sapay kumada, damat na ibatik nga adal, liwliwak ang pagsarmingan ti biyag, kadagitipadak na libngag. Tuwing nga radagyaman nga pagaya mo, Judy.